med sjekk, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver dag var en lørdag. Hello, Gray. Hello, baby Gray. I'll pet my cute bird first. I'm allergic to birds. I love pets to birds.
Cockatiel, hello. Hindi pa siya marunong mag-talk. Hello, hello. Hello, baby Gray. Hello, baby Gray. Hello, baby Gray. Ba't ayaw mo magsalita, ha? Baka makagat mo naman ako, ha?
What's wrong with you, cockatiel bird? Sige na nga, matulog ka na.
Di ba? Nangangagat. Uy. Hello, stop biting me. You can bite me. Ay, nako. Sakit ng brackets. Hindi siya mamakan. Gloves, ay nako. Sige, kagat pa more. Akala mo, tingnan siguro pag nakakagat mo, no? No. Hanggang dito na lang. Good morning guys! Ayan guys, papakita ko sa inyo yung ating order na pagkain. Alam niyo ba guys, nag-order ko ng maraming pagkain. Nagutom kasi ako. Papakita ko lang sa inyo guys. Here, oh, peanut bit. Oh! Ko dito. 1, 2, 3, 4. Sweet and sour. Fish nito guys. Nakulat. Dito na sa buksan guys. Tsaka meron pa ako iko. Guys, may sipon kasi ako. At saka pansit. Pansit with ayan. Lechon kawali. Ang sarap. Parang gusto ko nang kainin. Ayan guys, that's it for today. Thank you guys for watching. God bless everyone. Lahat ng napili ko guys.
Ito naman ay humba, pinakbet, sisig, siomay, pansit with lechon kawali, biko, sweet and sour, lapu-lapu, fish. Ayan guys, hindi ko na siya buksan kasi yung ano na wait. Ayan siya guys. Ooh, wow, looks yummy. Ayan guys, lahat po ng ito guys ay nabili ko ng 650 peso. Like a Hellcat.